Si Abidos, na nakakita sa tagumpay ng kanyang mga tauhan, ay itinataas ang kamao sa hangin at masayang inisip na nalo tayo. Mas kaunti ang mga nasawi kaysa inaasahan ko. Isa na lang ang natitirang laban sa tournament na ito at makakaligtas tayong lahat kung makalampas tayo rito. Ang tanawin sa ibaba ay napakalungkot, maraming namatay, ngunit kitang kita na mas maraming persyano ang nasawi. Ang emperador na nakaupo sa mataas na lugar. Na nakamasid sa lahat, ay itinataas ang kamao na may hindi nasisiyahang ekspresyon at sinabing, tapos na. Kawili-wili ang laban, ngunit medyo nakakadismaya na natapos ito bago pa ma ang emergency situation. Agad na tumugon si Kapitan Redis na nakaupo sa ibaba, patawad, mahal na hari. Maghahanda kami ng mga hindi inaasahang sitwasyon para sa huling round. Tumingin ang hari sa kanya nang may pagdududa at nagtanong, magagawa mo ba yun? Agad siyang lumapit at iniulat, magagawa po yun, mahal na hari. Siyempre, ang paggawa nito ay magpapahirap sa mga mandirigmang Griego. Bago pa siya matapos sa kanyang sagot, agad na sumang-ayon ng emperador, pinahihintulutan ko. Ang kanyang ekspresyon ay naging mas masigla. Narinig ito ng kapitan ng Royal Army at nagtaka, ano? Pagkatapos ay agad niyang naunawaan ang intensyon ng emperador at tumugon, ah. Tumingin si Katie na sa kanilang dalawa nang may pagdududa. Lumapit siya upang makinig ng mas malapit at inisip bakit siya nagmamadali. Nagbuhos ang emperador ng tubig sa isang malaking lalagyan at sinabing, alam kong nagtrabaho ka ng husto. Aminado akong maraming bagay ang nakakaaliw sa akin, ngunit alam mo ring hindi pa naipapakita ni Narcissus ang lahat ng kanyang kakayahan, tama? Isa na lang ang natitirang round. Habang siya ay nagsasalita, ang kanyang mukha ay nagmistulang mas madilim at mas mabagsik, ang kanyang mga mata ay nagniningning sa kalupitan at katusuhan, tila sabik siya sa huling round na may mas mapanganib na mga hamon. Nakita ni Ross ang kanyang ekspresyon at agad na tumugon, mahal na hari, huwag mag-alala. Tiyak na makikita ng mahal na hari ang iyong nais sa huling round. Ang kanyang mukha ay nagpakita ng hindi nasisiyahang ekspresyon at tiniyak niya na tiyak na magdadala ito ng mas matindi at mas mapanganib na mga hamon sa huling round. Matapos marinig ang matatag na pagtiyak ni Captain Reyes, ngumiti ang emperador at sinabing, Mabuti kung gayon, nagtitiwala akong handa ka ng mabuti. Ngunit tandaan mo, ako ay isang patas na emperador, patas sa lahat, kabilang ka. Bagamat pangkaraniwan ang kanyang mga salita, ang kanyang ekspresyon ay napakadilim at ang kanyang mga mata ay puno ng dugo. Na tila nagbabanta kay Reus na kung hindi siya magpapakita ng husay sa huling round, maaaring siya ang magbayad ng malaking kaparusahan. Nang makita ni Captain Reus ang nakakatakot na ekspresyon ng emperador, Yumuko siya ng may takot at sumagot ng patawad, mahal na hari. Si Katie na nakikinig sa gilid, ay galit na inisip, kung magkakamali siya, walang awa siyang papatayin. Talagang baliw ang emperador. Nang lumingon ang emperador at tumingin sa kanya ng matalim, mabilis na ibinaba ni Katie na ang kanyang ulo, takot na takot at hindi nang ahas na makipagtitigan pa. Nakita ng emperador ang takot sa kanyang mukha at mumisi ng may kasiyahan. Pagkatapos ay bumaba ang emperador at nagbigay ng mga utos habang naghahanda para sa susunod na round at sinabing magpapahinga ako ng saglit. Gisingin ninyo ako kapag handa na ang lahat. Agad namang yumuko si Reyes at tumugon, Opo, mahal na hari. Nang umalis ang emperador, malalim siyang huminga ng maluwag, parang nabawasan ng kalahati ang bigat sa kanyang mga balikat. Tumingin siya sa ibaba at nag-isip sandali bago sinabi, linisin na ang lahat ng bangkay, maghanda na para sa susunod na laban. Agad na kumilos ang mga tauhan upang linisin ang mga katawan habang siya ay nagmamasid sa itaas at patuloy na sumisigaw, dal iyan ninyo. Bilis-bilasan ninyo, si Abidos, na nakatayo malapit doon, ay nagpayo sa kanyang mga mandirigma, magpahinga kayo, humiga at magrelax hanggat kaya ninyo. Kung sino man ang nasugatan, itaas ang kamay. Ang mga mandirigma ay pumasok isa-isa upang magpahinga, lahat ay pagod matapos ang matinding labanan. Itinaas ni Dices ang kanyang kamay at sinabi, May tama ako ng palaso sa binti. Dalawa pang mandirigma ang nagtaas din ng kamay upang iulat ang kanilang mga sugat, nataman ako ng palaso. Nasugatan ako, nilapitan sila ni Alexis at sinuri ang mga sugat. Sinuri niya si Dices at sinabi, hindi tinamaan ang buto mo. Maswerte ka, lagyan mo lang ng halamang gamot at benda. Yumuko siya upang mas mabuti pang tingnan ang sugat at nagdagdag, pero napunit ang kalamnan, kaya hindi ka makakatakbo ng matagal. Sa totoo lang, hindi ka dapat sumugod ngayon. Nang marinig ito, nabahala si Dices at sinabi, ngunit sa kasalukuyang sitwasyon. Sumagot naman ang matandang manggagamot ng walang interes. Bilang manggagamot, iyon ang aking payo. Pero kung gusto mong mamatay, sige lang. Pinagmasdan ni Dices ang sugat sa kanyang binti, Inisip ang mga salita ng matanda at sumagot ng naiintindihan ko. Pumasok si Shua at tinanong ang manggagamot, kamusta ang kalagayan ng lahat? Hawak niya ang isang tela na may bahid ng dugo at ang manggagamot ay sumagot, hindi naman masyadong malala. Akala ko tapos na ako sa round na ito, pero mabuti at buhay pa kayong lahat. Nagtaka si Shua at sinabi, nag-aalala ka pala sa amin? Tumalikod si Alexis ng inis at sinabing, bakit ako mag-aalala? Manggagamot lang ako, magdasal na lang kayo. Tinitingnan ni Speos ang kanyang nasugatang kasamahan at inis na inisip, ang tigas ng ulo, ayaw pang mamatay matapos ang laban. Matapos ang laban, mabilis na kumain ng mga mandirigma upang manumbalik ang kanilang lakas. Maraming karne at prutas ang inilatag. Sinabi ni Abidos, magpahinga kayo habang nakikinig sa akin. Napagtagumpayan ninyo ang maraming pagsubo at ngayon ay isang huling laban na lang ang natitira. Tahimik na nakikinig ang iba habang kumakain, at si Alexis naman ay paikat ikot na sinusuri ang kalagayan ng kanilang pisikal na kondisyon. Nagpatuloy si Abidos, kapag nalampasan ninyo ang laban na ito, makakaligtas kayong lahat. Nang marinig ito, sabay-sabay na sumigaw ang lahat ng malakas at puno ng determinasyon ang kanilang mga mukha, na may matinding pagnanais na mabuhay. Tumingin siya palabas sa maliit na siwang ng pinto at sinabing, tingnan ninyo sa labas, alam ba ninyo kung ano ang kanilang pinaplano Sa labas ng arena, ang mga sundalo at mamamayan sa ilalim ng utos ng kapitan ay masigasig na naghahanda para sa huling laban. May mga nagdadala, nagtutulak ng mga kariton at nagdadala ng mga kagamitan. Ang lahat ay masikap na nagtatrabaho upang ihanda ang enranding entablado para sa huling laban. Nagmasid din si Narses sa labas, may malalim na pag-iisip sa kanyang mukha habang nagsalita siya. Pagkatapos, sinimula ni Ginoong Abidos ang kanyang kwento, isang tahimik na hating gabi, may isang lalaking nakasakay sa kabayo ang nagmamadaling tumungo sa pintuan ng lungsod. Sa may pintuan, nakatayo ang kumander at maraming sundalo na nagbabantay. Tumayo ang pinuno doon at inobserbahan ang lahat sa ibaba. Ang lalaking nakasakay sa kabayo ay bumaba at humarap sa gitna ng mga kaaway. Nakatayo ka sa gitna, napapaligiran ng maraming kalaban, ngunit hindi ka nakakaramdam ng takot. Habang inaatake ka ng mga sundalo, itinaas mo ang iyong espada upang lumaban. Sa isang galaw lamang, napabagsak mo ang maraming kalaban sa paligid mo. Mahigpit mong hinawa ka ng espada at sibat, at sinugod ang kaaway. Sunod-sunod na bumagsak ang mga sundalo, isa-isa silang nagkamatay sa lugar. Sa labas ng lungsod, may isang pangkat ng mga kabalyero na sumugod ng may malakas na puwersa. Magulo ang sitwasyon at matindi ang labanan sa magkabilang panig. Nang may nagulat ng mabilis na nakapasok na ang kaaway sa lungsod at malapit ng bumagsak ang huling linya ng depensa. Matapos ang kwento, tumingin si Abidos sa mga gladiator at nagpatuloy isang pagsalakay ito. Ang mga gladiator sa ibaba, nang marinig ito, ay nagsimulang magtanungan, alam ba natin kung paano mangubkob? May sapat ba tayong kaalaman para gawin yon? Sumagot ang isa, wala akong alam. Hindi pa ako nakaranas ng ganito. Paano tayo manggungubkob ng walang mga armas? Habang patuloy ang mga bulungan at usapan, sumigaw si Abidos, tigili ng ingay. Hindi ito katulad ng iniisip ninyo. Dahil sa maikling panahon para sa pagtatayo ng set, hindi ito magiging kasing taas ng tutuong pader ng kuta. Tumingin siya sa labas sa mga sundalong naglalagay ng bawat bato at sinabi, sa palagay ko, hindi tunay na mga bato ang mga yon, kundi kahoy na pininturahan upang magmukhang bato. Ibig sabihin, madali itong mag -apoy. Kaya, kapag nakapasok kayo sa arena, tingnan kung mayroong anumang kagamitan para makagawa ng apoy, dagdag niya. Kung wala man, huwag magpadalos-dalos. Dahil sa malupit na katangian ng huling laban, ang estratehiya para sa tagumpay ay nakatago ng mabuti. Huwag kayong umatake agad, kung gagawin ninyo yun, napakaliit ng chance ang manalo. Kahit manalo kayo, sa palagay ko, kalahati sa inyo ang mamamatay sa loob ng kuta. Ang mga sundalong kumakain ay agad na tumigil sa pakikinig nito. Si Dices, na hawak ang piraso ng karne, ay tumawa at sinabing, siyempre, ang mahalaga ay makaligtas. Pagkatapos, naisip niya ang sarili niyang kamatayan, nakahiga ng walang galaw sa lupa, dagwang duguan, habang si Narses ay nasa tabi niya. Nag-aalalang tinatawag siya ng paulit-ulit, dises, ngunit hindi na siya nakasagot. Hawak ni Shua ang isang sandata, tumakbo sa tabi ng dalawa at sinabing, patay na siya. Bumangon kayo, delikado rito. Ngunit hindi may ni Narses ang kanyang kasamang si Dises, at patuloy siyang tumawag, Dises. Dices, ngunit tutuong patay na ito, at ang mga mata ni Dices ay nakabukas pa rin habang dumadaloy ang dugo. Sa isang iglap, itinaas ang isang realistiko at mataas na pader ng kuta sa arena, at may mga sundalong nakahanda sa itaas na may dalang mga crossbow na nakatapat sa mga nasa ibaba. Nang makita ang tanawin, inisip ni Narses, sino ang mag-aakalang gagawin nila ito hindi upang ipagtanggol ang teritoryo, kundi para lamang sa kasiyahan ng mga manunood. Kahit pa naghanda sila ng mga kagamitan sa simula, ang paggawa ng pader na ganito kabilis ay nagpapakita ng kakilakilabot na kakayahan ng kanilang bansa. Bamaling si Shua sa kanya at sinabi, hindi mo makikita ang loob ng pader mula sa labas. Tiyak na may pasilyo papunta sa ilalim ng lupa sa likuran nito. Mataman niyang pinanood ang mga profesional na mamamana na handa ng umatake. Handa ng magpaputok ang mga mamamana. Kaya wala tayong ideya kung ano ang nasa loob. At kung palalakasan nila ang kanilang puwersa, hindi natin malalaman kung gaano karami o paano nila gagawin yun, sabi ni Narses nang may pagkabahala. Agad na nagtanong si Shua, bahagyang nagulat, bakit mo nasabi yan? Dahanda ang tumindi ang tingin ni Narses habang marahang nagsalita at inoobserbahan ang mga ekspresyon ng mga manunood. Naguguluhan si Shua sa sinabi ni Narses, Ngunit napansin niyang puno ng kasiyahan ang mga nakapaligid. Sinundan ni Shua ang tingin ni Narcissus at nakita niyang ang mga manunood ay masiglang nag-uusap. Naisip niya, oo, mula sa mga upuan sa taas, kita nila ang lahat. Nagtanong si Shua, hindi pang karaniwan ang kasiglahan dito. Ano kaya ang nasa likod ng pader na yon? Kalmadong sumagot si Narcissus habang nakihalubilo sa mga lalaking may gintong baluti, hindi ko alam pero sigurado akong hindi iyon pabor sa atin. Nang gigigil si Speos at sumumpa, nakakainis ito. Siguradong bubusugi nila tayo ng mga palaso. Sagot ni Dises nang marinig yon, gamitin na lang natin ang mga kalasag para depensahan ang sarili. Sinulyapan siya ni Speos at sinabing may sarkastikong tono, ayos ba ang pagharang? Aba, butas na ang binti mo dahil dyan. Masaya namang tumawa si Dises at sumagot, walang problema, makakalakad pa rin ako rito. Walang nagawa si Speos at napabuntong hininga, TSK, ano bang masasabi ko sayo? Sobrang positibo mo talaga, biglang sumigaw si Shua ng may seryosong tono, ihanda ang mga kalasag. Ang kanyang mga mata ay nakatutok sa harap habang nagbibigay ng utos, kailangan muna nating maghanda sa depensa at obserbahan ang sitwasyon. Sa kanyang pagtatapos ng pagsasalita, agad na nagsama-sama ang grupo sa ibaba, itinataas ang kanilang mga kalasag para bumuo ng isang protektadong harang. Isang boses ang narinig, tulad ng inaasahan, ginagamit nila ang testudo formation. Sumagot ang isa pang boses, syempre, wala silang ideya kung ano ang nasa likod ng pader. Isang masamang ngiti ang lumitaw sa mukha ni Reus habang nagpatuloy, malapit ng magsimula ang palabas na nais ng kanyang kamahalan. Habang minamasdan ng eksena sa ibaba, Dahan-daang nagsalita si Lucius Antoninus, kawili-wili. Si Costina naman ay nakaramdam ng pagkabalisa na babahala na kahit ano ang mangyari, hindi ito pabor sa kanila, lalo na kay Narcis. Bigla siyang kinabahan, binagsak ang kanyang kamay sa mesa, at malakas na tumawag, mahal na hari. Tumugon si Lucius Antoninus, may masamang tingin, magsalita. Tumingin si Costina sa kanya at mahina hong nagsalita, bagaman mukhang kawili-wili. Ang ganitong uri ng armas ay maaaring patayin kaagad ang mga pinakamahusay na gladiator tulad nina Narcissus at Shua. Malamig na tumugon si Antoninus, sadyang na angkop ito. Naniniwala akong kaya ng aking mga paboritong gladiator na malagpasan ang pagsubok na ito. Kung mali ako, ganoon pa rin. Labis na nabagabag si Costina sa kawalang pakialam ni Lucius Antoninus, ngunit wala siyang magawa kundi magtiis. Pagkatapos, may malamig at nakakatakot ng ngiti si Antinines nang sabihin, dapat silang mamatay, hindi ba? Saglit na natigilan si Costina, hindi makapagsalita. Nakita ito ni Antinines at nagpakita ng peking pag-aalala, bakit? Natatakot ka bang may mamatay na gladiator, aking binibini? Nabigla si Costina at malakas na nagprotesta. Oo, oh, hindi, hindi naman, mahal na hari. Hindi na siya pinilit pa ni Antinines ngumiti itong may kasamaan at sinabi, kung ganoon, dapat kang masiyahan sa panunood, binibini. Hindi ba't ang lahat ng ito ay inihanda ng iyong ama? Nagulat si Costina nang marinig yon, ngunit pinilit niya ang isang ngiti at sumagot, Oo, salamat po, mahal na hari. Biglang narinig ang malakas na boses ng tagapagpahayag na umaalingawngaw sa paligid, si Haring Leonidas at ang huling mga mandirigmang Griego ay sa wakas ay nakarating sa palasyo ni Haring Xerxes. Ngunit ang Persian Royal Guard ay isang napakalakas na hukbo. Masiglang sumigaw ang tagapagpahayag, ano ang magiging resulta ng huling labanan na ito? Sa sandaling yun, malinong na narinig ang boses ng tagapagpahayag, ang kondisyon para manalo ang hukbong Griego ay ang patayin o mahuli si Haring Xerxes. Ang kondisyon para manalo ang hukbong Persiano ay ang patayin o mahuli si Haring Leonidas. Sumigaw siya ng malakas, nagsisimula na ang labanan ngayon, at ang mga tao sa paligid ay sumabog sa sunod-sunod na hiyawan at palakpakan. Nakasimangot si Narcissus at tahimik na sinabi, nagsimula na. May utos na ibinigay, paputokin ng mga palaso. Agad na pinakawalan ang daan-daang palaso mula sa tarangkahan ng lungsod, bumabagsak ng sunod-sunod at mabilis. Ang mga palasong bumagsak ay lahat na isalba ng mga kalasag na itinataas ng mga sundalo, na lumikha ng malakas na tunog. Sumagi sa isip ni Narcissus, hindi ito lahat. Hindi tumitigil ang ulan ng mga palaso at napakalakas ng puwersa na tumatagos ang iba sa mga kalasag. Biglang, may malakas na pagsabog at may isang bagay na bumagsak, nagdunot ng malakas na alo ng enerhiya na nagpalitaw sa buong lugar. Ang lahat ng nasa paligid ay nawasak. Nang tumila ang alikabok, nakita ang katawan ng isang sundalong na ng bumagsak na bato agad napatay. Lahat ng nasa paligid ay natakot. Ano ito? Sigaw ni Dises sa takot. Narinig ni Narcissus ang malakas na ingay at tumingin sa direksyon ng nangyari, nagulat isang bato. Muling narinig ang malakas na boses, ipadala pa ang mga bato. Kagad, dose dosen ng malalaking bato ang pinakawalan mula sa tarangkahan, bumagsak ng diretsyo sa larangan ng labanan. Bumagsak ang malalaking bato sa grupo ng mga sundalo na gumagamit ng mga kalasag upang protektahan ang sarili sa mga palaso. Nagpasigaw sila sa sakit habang nadurog ng mga bato. Isang sundalo ang tumingin pataas at nakita ang malaking batong babagsak sa kanya, ngunit wala siyang magawa at napasigaw. Ang mga iyak sa paligid ay nagpakilala kay Narcissus sa kaseryosohan ng sitwasyon. Sa itaas ng kuta ang mga sundalo ay abalang naghahanda ng mga katapalta ng walang hinto, at muling nagutos, ilunsad ang mga bato. Ang mga bato sa katapalta ay kaagad na pinakawalan na parang mga palaso, at sa isa pang malakas na tunog, bumagsak ito sa gitna ng grupo ng mga sundalo na may hawak ng mga kalasag. Sunod-sunod na tatlo o higit pang mga bato ang bumagsak, nagkawatak-watak ang kanilang porma sayon. Isang malaking bato ang bumagsak sa lugar kung saan nakatayo ang tatlong sundalo at natamba sila sa lupa. Isang lalaking kalbo ang natigilan sa takot at nagtanong, ano ito? Biglang, isang palaso ang lumitaw mula sa kung saan at tumagos ng diretsyo sa kanyang ulo, nagpaikot ng kanyang mga mata habang dumadaloy ang dugo mula sa kanyang mga mata, ilong, at bibig. Bumagsak ang kalbong lalaki sa lupa sa isang iglap nakahandusay sa gitna ng kagubatan ng mga palaso at nakakalat na mga bangkay. Ang mga palaso ay umuulan sa larangan ng labanan, at ang tanawin ay puno ng dalamhati, mga taong nadurog sa ilalim ng mga bato, iba naman ay natuhag ng mga palaso, lahat ay nakakalat sa lupa. Nanlaki ang mga mata ni Narcissus, inalis ang kanyang helmet sa pagkagulat, at nagtanong, ano ito? Sumagot si Shua sa likuran niya, tinatawag nila itong Onager. Agad niyang ipinaliwanag ang tungkol sa catapulta, isang uri ng siege engine na ginagamit upang sirain ang mga pader ng kastilyo. Dinala nila ang bagay na ito dito. Nakakatakot, sigaw ni Dises nang may pag-aalala. Natataranta ang lahat, natatakot na tamaan ang mga bato, at ngayoy bumabagsak ang porma sayo natin. Malalagay sa panganib ang buhay ng mga sundalo dahil sa mga palaso. Tumangu si Shua at sumagot, naiintindihan ko. Sa sandaling matapos niyang magsalita, nagulat siya nang makitang may malaking bato na babagsak kay Dises. Tumakbo si Narcisse sa unahan, sakto para makita si Dises na tinamaan ng bato at sumigaw ito sa sakit. Nanlaki ang mga mata ni Narcisse sa takot nang makita si Dises na nakahandusay sa lupa, dumudugo ang ulo at nakatirik ang mga mata. Dises, sigaw ni Narcisse sa kawalan ng pag-asa. Agad siyang tumakbo kay Dises, nang habang inuugoy ito. At sumigaw, gising, dises. Nakikita ito ni Shua at malakas na sinaway siya. Patay na siya, tumayo ka na. Delikado rito. Sumigaw pabalik si Narcissus, hindi? Patuloy niya itong inuuga, lumuha sa sakit, at humiyaw ng malakas, dises. Hindi na matiis ni Shua at sumigaw, libu-libu ang namatay, wala na tayong oras para magluksa. Kailangan muna nating mabuhay. Tinitigin niya si Narcissus na nakayukong malungkot at malakas na sinabihan, kailangan nating iligtas ang mas maraming tao, saka na natin pagluksa ang mga patay. Si Narcissus, may luha sa mga mata, ay tumingin kay Dises ng malungkot habang umaalingaungaw ang mga salita ni Shua sa kanyang isipan, kailangan namin ang iyong lakas. Sa puntong yun, kumalma si Narcissus, tinutok ang kanyang tungkod sa lupa at nagsabi, naiintindihan ko. Ngayon, mas malinaw na ang kanyang isip, hinawakan ng kanyang kalasag at lumaban ng buong lakas. Tahimik siyang nagpasalamat kay Shua, salamat, Shua. Nagsama-sama sina Narcissus, Shua, at Speos kasama ang iba pa. Hawak ni Speos ang kanyang kalasag at malakas na sumigaw, Hoy, mga kasama! Anong gagawin natin? Maghihintay na lang ba tayo sa ating kamatayan? Tahimik na sinabi ni Narcissus, kailangan muna nating sumulong. Nang marinig ito, nagpanik si Speos at muling nagtanong, seryoso ka ba? Mahinao namang ipinaliwanag ni Narcissus, kung lalapit tayo sa pader, hindi tayo tatamaan ng mga bato.